Umano'y mahinang supply ng tubig. Reklamo ng mga residente sa isang barangay sa Lemery, Batangas. Paghina ng supply ng tubig dahil sa sirang pumping station ayon sa water supplier. Para sa detalye makakasama natin live si Andrew Bernardo. Andrew? Ace, ayon sa ilang residente ng Barangay Kahilan 2 dyan nga sa bayan ng Lemery, Batangas, matagal na nilang nararanasan yung mahinang supply ng tubig doon sa kanilang lugar. Ace, may paliwanag naman yung kanilang water supplier. Tambak na labada. Itong araw-araw na kalbaryo ng 36 anyos na si Michelle mula sa Barangay Kahilan 2, Lemery, Batangas. Inaabot daw kasi siya ng maghapon dahil lang sa paglalaba. Ang dahilan, ang mahina o madalas na walang supply ng tubig. Maghihintay pa kami ng tulo para makapaglaba kami ng maayos. Pero wisyo talaga. Dahil nabayad naman kami ng tama. Ang pinsan ni Michelle na si Mary Grace, problemado din sa mahinang supply ng tubig sa kanilang lugar. Hindi kasi nito regular na napapaliguan ang nasa 9 na alagang baboy. Kakaubo ang alaga, napapabayaan, namamaho, ang lapit pa naman ang kural namin sa aming mga bahay. Siyempre ang aming mga bata, nakakaamoy ng mabaho, kaya kailangan medyo lumakas yung tubig namin. Ang senior citizen na si Aling Belen, dumidiskarte ng pag-iipon ng tubig, lalo't sa gripo sila kumukuha ng inumin. Ay basta kami nag-iipon na lang para kami. Lalo po ako may apaw, hindi po namin mapainom-inom ng mineral. Panawagan nila sa Prime Water at Lemery Water District na siyang supplier ng tubig sa kanilang barangay. Na sana po ay maaksyonan ito dahil matagal na naman namin itong itinatawag. At kahit hindi basta laging may tulo, kahit hindi kalakasan. Ang sana naman po ay ma-action na ng Prime Water yung tubig namin, medyo mapalakas naman po. Dahil siyempre ang mga bata din nagsasuffer po sa umaga pag kami papasok, ang hirap. Ayon sa pamunuan ng barangay, naipaabot na nila ang hinaing ng mga residente sa Prime Water at Liwad. Ay di, sabi nila gagawa nila ng paraan. Sabi nila aksyonan, hanggang ngayon hindi pa nila na-aksyonan. Ang katabing barangay na Kahilan 1, may ilang kabahayan din umano na nakakaranas ng mahinang supply ng tubig. 40 bahay, yung mahina ang daloy ng tubig. Sana magawa nila ng action para mapadali at mapalakas yung tubig. Ayon sa General Manager ng Prime Water at Liwad na tumanggi ng magpa-interview sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, ang mahinang supply ng tubig ay dulot umano ng pagkasira ng kanilang pumping station nang pumutok ang Bulkang Taal. Umaasa naman silang maisasaayos ang supply ng tubig kapag natapos na ang isasagawang paglilinis ng screen at pagdadagdag ng linya ng tubig sa dalawang barangay. Uumpisa nito sa Enero ng susunod na taon. At kung hindi umano epektibo ang rehabilitasyon, mapipilitan silang maghukay ng panibagong source ng tubig. Samantala, pansamantalang solusyon ng Liwad at Prime, pagrarasyon ng tubig sa barangay ng araw-araw. Ace, asahan na daw yung pagkawala ng supply ng tubig doon sa Barangay Kahilan 2, Barangay Kahilan 1 at iba pang barangay dyan nga sa bayan ng Lemery kapag isinasagawa na yung rehabilitasyon. Ayon yan Ace sa pamunuan ng Prime Water at Lemery Water District. Ace. Maraming salamat, Andrew Bernardo.